Hello guys, what's up, what's up? So nandito na naman tayo ngayon sa Taurus Bike Shop. Ayan, ayan si Kuya Leo. Kuya Leo, shoutout ka nga muna dyan. Shoutout sa inyo lahat. Andito tayo ngayon para sa panibagong bike check video guys. So magpa-bike check tayo ng isa na namang road bike na gawa ni Spanker. Kung hindi ako nagkakamali, Spanker Unicorn. O diba? Unicorn, lilipad ka rito. May pakpak ng road bike na to. Ayan. So wala na tayong intro guys. By the way guys, pa-support ng YouTube channel ko. Please don't skip the ads para magkaroon tayo ng revenue at magkaroon tayo ng budget pambili ng GoPro at ma-improve natin ang quality ng video natin para sa inyong pagbabike check. Ayun, lakas nito po yung motor. So hanggang dyan. Ayun, akala ko magpapaalam na ako guys. Diretso tayo sa bike check ng Spanker Unicorn. So yun guys, ang ating bike check na Spanker road bike unicorn. Kung hindi ako nagkakamali dito, ang astig ng kulay guys, oh. Ayan, oh. So hindi ako nagkakamali guys, Spanker Unicorn R1. Ayan ang ating road bike. Simulan natin ang bike check sa kanyang frame. So unang-una kong napansin dito sa frame na to, yung kanyang down tube guys. So tingnan nyo yung down tube nya, flat, oh. Ayan, oh, parang bladed yan. So nandito na rin naman tayo. Simulan natin sa kanyang down tube. So parang cone. So cone yung shape nitong down tube natin. Medyo curve dito, oh. Tapos ma-flat na dun. Ayan. So meron dito yung Spanker. Pag kinapa mo, makinis. Sana all makinis, diba? Yung mukha ko magaspang eh. Pero nakat ano to, internal cabling. Isa rito, tapos isa dun sa kabila, at isa dito sa down tube. So tatlong kable ang pumasok dito sa frame na to. Dalawa dito sa down tube, isa sa tab tube. Ayan, oh, ang kinis talaga, promise. At ito guys, oh, meron tayong lalagyanan dito ng malamig na beer. Ayan, oh, lashing na ako guys. At dito sa kabila, wala tayong lalagyanan ng pulutan. Ayan, walang pulutan. Bubulsa na lang natin yung pulutan. Pag may nakasalubong, tagay-tagay na lang, ha. At dito sa kanyang tab tube guys, meron lang ditong yellow lining. At ang size ng frame natin ay 50 centimeter or 20 inches. Ayan, nakalimutan ko na sizing ng road bike guys. Ayan, pakicomment na lang kung para sa antong height na tong 50 centimeter. At galit si top tube saka si seat stay, oh. Layo nila sa isa't isa, oh. Oh, long distance relationship yan. Tubo to, tubo guys. Medyo pabilog to, pabilog. Kita nyo naman, maraming uod ng pagkakainan guys, oh. Ayan, oh, kita nyo, diba? At syempre dito ganun din. Maraming uod din ng pagkakainan. Ayun, oh, kitang kita naman sa camera, diba? At dito sa top tube, yun nga, makinis na Unicorn R1. Tapos 700C. At warning. Yung warning guys, pintura to. Hindi mo siya matatanggal. Yan. Habang buhay na kayo magkasama niya, wala nang iwanan. Diba na? Dito sa ilalim ng down tube, ayan, oh, may nakalagay na Unicorn R1. Ayan, oo. At dito sa head tube. Ayan, kita nyo, pila-pila, oh, yung uod ng pagkaka-welding, oh. At straight tube na integrated ball bearing. At ang harap natin, merong logo ng Spanker. Logo yata ng Spanker na parang diamond na may mga triangle. Doon tayo sa seat tube. Hindi pala. Ano to? Seat stay. Lining lang. Yun lang makikita mo. Lining. Tapos dito sa chain stay, Unicorn R1. At may kable sa mga mahilig maggitara dyan. Kalabit-kalabitin nyo lang yan. No? Yan na lang kalabitin nyo. Huwag kayong mga ngalabit ng iba. Masama yun. Masama. Diba? Diba? At ito, dito yung pagkakadugtungan nyo. Yun, leet, oh. Leet ng pagitan dito. Sa dropout nya. Yan, dito tayo ngayon sa fork. Yung fork niya, yung tinidor niya guys, so yung fork, hindi yan yung baboy, ha. Spanker na bladed. Medyo semi-bladed siya guys. May semi lang. Gawa to sa bakal kung hindi ako nagkakamali. Ayan, siguraduhin natin kung tayong magnet. Ayan, kita nyo guys, oh, dumidikit ang ating magnet. So bakal ang ating tinidor o yung fork. At dito tayo ngayon sa kanyang hubs. Ang hubs niya, Ayun guys, so bakal, kita nyo dumidikit yung ating star. So bakal ang ating hubs na naka quick release. Ball bearing, bilangin natin ng taskbook, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes ang ating hubs na gawa sa bakal. Ang ating spokes ay bakal din. Ayan o, dumikit o, kita nyo o, nalaglag. At ang ating rim ay double wall alloy na may tatak na spanker. Eto guys, ang ganda oh. Yung brake line niya may kanal. Ayan, tingnan niyo yung brake line niya may kanal oh. Oh, di ba? So, mayroong dadaluyan ng ating brake pad. Ito ang ganda ng guys ng ating gulong oh. Skin wall. Compass ang gulong natin guys. May gulong ka na, may compass ka pa. Ayan, hindi ka maliligaw diyan guys. Di ba? At ang sukat ng gulong natin ay 700/23C. Ayan, kita niyo naman guys oh. At punta tayo sa kabila. Ganon din ang ating hubs. Walang tatak guys, kung doon ako nagkakamali. Lagyan natin ng tatak. Ayan o. Oh. O wala nga guys, tuwad-tuwad tayo. Hanapin natin. So, wala. So lagyan natin tatakbuhin. Bakal ang ating hubs na 32 holes. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 32 holes na bakal na naka quick release ang ating hubs. Bakal ang ating spokes, double wall alloy na may tatak na spanker. Yan, na mayroong brake line. Ang ganda oh, may highway dito. At gulong na gawa ng compass. May gulong ka na, may compass ka pa. Pag naligaw ka pa, ewan ko na lang. Na ang size ay 700/23C. Ayan, kita nyo naman oh. Oh, di ba? At ang ating cogs o sprocket, kung hindi ako nagkakamali, threaded. Yan guys, pa-comment na lang ako kung tama ako. Palagay ko threaded to guys. Bilangin natin ang speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, lumabo camera natin. May dumang chicks. 8 speed ang ating cogs. 15 yata guys, 15.28 kung hindi ako nagkakamali. Yan, pakitama na lang guys. Wala ko kasi makita eh. Tama, 28 nga. 15.28. At ating RD ay Sensor Reflex na long cage. Ayan, Sensa yan. At ang ating kadena ay kulay itim. Aha. Wala akong makita ng tatak guys. Tech PWR. Aha. Kung ano ba yung tech power yata yun guys. Tapos ang crank natin, bakal ang crank arm, gawa ng spanker, 170mm. Chain ring niya, bakal din guys. 3450 yata kung hindi ako nagkakamali. Laki nito. At FD na gawa ng reflex. Palagay, excuse me guys, sinisinok tayo. FD niya, Sensa yan, Sensa. Quick release na aluminum alloy. Ayan o, oh. Quick release yan, alloy yan. Bakal ang ating seat post na gawa ng spanker, 27.2 kung hindi ako nagkakamali. At ang ating pedal ay plastic, oh yan, plastic, kinurot eh no. Ball bearing. Ayan, ball bearing. At ang upuan natin guys, at tulis oh. Ayan, ingat ka sa pag-upo, baka matusok ang puwet mo rito oh. Ang pakatulis niyan guys oh. That, manipis ang kanyang foam na may katigasan ng konti. Ayan, mas matigas ang ulo ko dyan. Ayan oh, oh diba? Nagawa yan ng spanker dito oh. At meron ditong kanal. So daanan ng ihi mo yan pag maihi ka na. Maiiwanan ka pag umihi ka eh. So dito may hiwa dito oh. May plastic. Yan, may plastic dito. Pero dadaanan pa rin ang utot mo yan. Yan, daanan ng utot yan. Okay? Dito tayo ngayon sa drop bar. Ayan, nalilito na ako. Drop bar 420mm to guys. Nasukat ko to, nasinukat ko to. At tingnan natin, bakal ang ating drop bar. Kung hindi ako nagkakamali, bakal to. Pero check natin, kung tayo magnet guys, hindi pala bakal, alloy. Yan, buti na lang umuha tayo magnet. Alloy ang ating drop bar. Ayan, ayaw dumikit oh. Ayaw oh. O, diba? 420 ang haba. Ang stem natin, 95. Alloy din. Nagawa ni Spanker. Ang ating headset, pinakilala ko sa inyo si Gresta. Ayan oh, Gresta. Na may dalawang 1cm na spacer. At plastic na dust cap or dust cover. At ang kanyang shifter lever ay reflex. So Sensor ring gumawa nito, Sensor Reflex. Ayan oh. So half shift then full shift. So yun yun. So hindi siya STI kasi hindi yan Shimano eh. So punta tayo sa kabilang side ng bike. Okay guys, ito yung kabilang side ng bike. Wala kang makikita ng disc brake. Wala, kasi naka V-brake yan. Ayan oh, naka V-brake. Aluminum to, kung hindi ako nagkakamali guys. Aluminum yan. Walang tatak. So lagyan natin ng tatakbuhin yan. Ayan. At ito yata, adjuster yata to. Ayan. Basta yun, napipihit yan eh. So adjuster tawag ko dyan. Basta napihit, adjuster yun. At sa kabila, ganun din. Ayan o, aluminum din na ating V-brake. Ayan. So silipin natin saan ba nagsipasukan at naglabasan ng kable. Ayan o, isa rito, isa dito at isa sa kabila. Tingnan natin sa ilalim. Tuwad tayo, tuwad. Ayun, so dalawa rito. Ayan, dalawa. Ayan o. O, tapos andun yung isang kable. Ayan. At ito yung kable ng FD. Dito naman yung kanilang preno. Ayan, dyan lumabas. Ayan o. So wala na tayo nakakalimutan siguro. Silipin natin ang isa pa. Ang ganda nitong Spanker Unicorn R1. So ayan guys, ang ating bike check video ng Spanker Unicorn R1. Ayan. So mabibili nyo nga pala to. Dito lang yan sa Taurus Bike Shop. Makipag-ugnayan na lang kayo sa kanila para sa price nito dahil kadarating lang. Ayan, mainit-init pa to, mainit pa sa sikat ng araw. Ayan. So ilalagay ko sa description guys yung kanilang Facebook link at contact number para sa mga gusto mag-avail nitong road bike na to. At lalagay ko rin ang kanilang Google Map sa mga gustong sumadya. Mas maganda sasadya na lang kayo. Ayan, baka maubusan kayo dito sa Taurus Bike Shop. Ayan, ganyan na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang pindutin ng like at mag-comment na rin kayo ng masasabi ninyo. Ayan o, sarap matulog dito. Sarap matulog katabi ng iyong road bike, di ba? Ayan o, sarap. Pindutin na rin ang subscribe button para ma-notify kayo sa mga susunod natin na bike check video. So hanggang dyan na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Babush! Ayan o, Taurus Bike Shop. Yun o. Ayan.